Annyeonghaseyo mga Chingu! Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea. At gusto ko lang po mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 62, to get or to become. Gamit itong chida. So itong chida, kumbaga sa Tagalog, kung itatranslate mo, para siyang naging or maging. Halimbawa ay maganda, gumanda, or naging maganda. Parang ganon. Halimbawa ay masipag, naging masipag, or sumipag. So, gano'n ang nangyayari sa isang adjective kapag nilalagyan ng chida. So, ganito yung structure. Adjective basic form plus chida. So, yung adjective na da form, gagawin nyo muna ng basic form, saka nyo ilagay itong chida. So, halimbawa, kuda, to be big or big. So, i-conjugate muna natin sa basic form itong kuda bago natin ilagay itong chida. So, basic form ng kuda, tatanggalin natin ang da. Then, itong babaguhin natin. Lalagyan natin ng o. Tatanggalin natin ng then change to o. Kaya ang basic form ng kuda is ko plus chida. Ko chida. To get big. So, ito namang pagko-conjugate ng mga regular verbs sa basic form. From that form to basic form ay napag-aralan rin natin sa lesson 48. Basic form conjugation rules of regular verbs. So, balikan nyo lang at pag-aralan kung paano mag-conjugate from the form to basic form. At gamitin sa pangungusap. Then, bi싸지다. To be expensive or expensive. So, gagawin natin basic form. Tatanggalin natin ang da. Last vowel is a. So, dahil mayroon na siyang a, wala na tayong babaguhin. Ang basic form ng bi싸지다 is pizza plus chida. 비싸지다. To become expensive. And then 춥다. To be cold or cold. So, i-conjugate muna natin sa basic form bago natin lagyan ng chida. So, itong 춥다 is PUP irregular verb. So, sa pag-conjugate ng PUP irregular verb, tatanggalin natin ang da. Then, itong PUP, tatanggalin din natin at gagawin natin wo. Dahil ang last vowel niya is u. Kaya ang basic form ng 춥다 is chuwo. So, ito namang pagkukonjugate ng mga irregular verb ay napag-aralan rin natin sa lesson 49. Basic form conjugation rules of irregular verb. So, pag-aralan nyo lang at reviewin kung paano mag-conjugate ng mga irregular verb at kung paano gamitin sa pangungusap. So, 춥다, basic form is chuwo plus chida. Chuwo, chida. To get cold. Then, 덥다, to be hot or hot. So, ito ay biup irregular verb din. So, ganun din, tulad ng 춥다, tatanggalin natin ang da. Then, itong biup, gagawin din natin wo dahil ang last vowel niya is o. Kaya, ang basic form ng 덥다 is tuwo. Plus, chida. Tuwo, chida. To get hot. Maging mainit. Then, 예쁘다. To be pretty or pretty. Tatanggalin natin ang da. Then itong
gagawin natin o. Basic form ng 예쁘다 is 예뻐 plus 지다. 예뻐지다. To become pretty. So, ganun ang gamit ng chida pag inilalagay sa adjective. Kukonjugate muna sa basic form, then chida. Then, pag gagamitin sa pangungusap, syempre itong da, tatanggalin din natin. At i-conjugate din natin sa basic form. Depende sa tenses, kung past tense, present tense, or future tense. So, narito ang halimbawa ng mga pangungusap. 건역이 커졌어요. 건역이 커졌어요. So, past tense. Muscles got big. Ang muscle ay lumaki. Or ang muscle ay naging malaki. So, kunyok is muscles. Subject marker na E. So, kapag may subject marker, magpo-focus sa verb or ng adjective, 커졌어 or 커졌어요. Got big. So, ano ang lumaki? Itong muscle. So, ganun ang gamit ng subject marker. Titingnan natin ang verb or ng adjective. Then, ano yung tinutukoy ng verb or ng adjective? Itong muscle. So, ito namang mga subject marker, object marker, topic marker ay napag-aralan rin natin sa lesson 30. Kung ano yung gamit nila sa pangungusap. So, konyo or konyugi, muscles. Subject marker na E. Kaya naging konyugi, then 커졌어요. Past tense, got big, lumaki. So, kuda, to be big or big, na ang basic form is ko plus chida. Ko chida. To get big. I-conjugate natin sa basic form itong ko chida. Tatanggalin natin ang da. Then itong i, gagawin natin yo. Naging kojo. Get big. So, dahil nga past tense, itong kojo, nilagyan ng sangsiyut, and then o, para maging past tense. Kaya naging kojo so. Got big, or lumaki. Or 커졌어요, got big. So, konjugi, 커졌어요. Muscles got big. Then, 컴퓨터가 비싸질 거예요. 컴퓨터가 비싸질 거예요. So, dito naman future tense. Computers will become expensive. Ang mga computer ay magmamahal or magiging mahal. So, computers or computer. Subject marker na ga. So, may subject marker ulit. Titingnan natin kung ano yung verb or ng adjective. Itong 비싸질 거예요. Future tense. Will become expensive. So, ano daw ang tinutukoy na magmamahal? Itong computer. Magmamahal ang computer. So, ganun ang gamit ng subject marker. Titingnan tayo sa verb or adjective. At titingnan natin kung ano yung tinutukoy ng verb or adjective. So, ang magmamahal ay computer. 비싸질 거예요. Will become expensive. So, 비싸다. To be expensive or expensive, na ang basic form is 비싸. So, plus chida. 비싸지다. To become expensive. So, dito, future tense, 비싸지다, to become expensive, tatanggalin natin ang da. Dito, 비싸지, lalagyan lang natin ng real, then 거예요. So, pagka yung isang verb or yung isang adjective, pag nilagyan ng real, then 거예요, yun ay future tense.
Kaya itong 비싸질 거예요 ay future tense. Will become expensive. Magmamahal or magiging mahal. So, 컴퓨터가 비싸질 거예요. Computers will become expensive. Then, 오늘은 추워질 거예요. So, may real din koyeyo ulit. Kaya ito ay future tense. 오늘은 추워질 거예요. Today will get cold. Ngayon ay magiging malamig. So, o늘, today, topic marker na un. So, pag may topic marker naman, po-focus dito sa o늘. Kasi ito yung may topic marker. Ito ang pinag-uusapan dito sa pangusap. So, anong tungkol sa o늘? Anong tungkol ngayon? 추워질거예요. Lalamig or magiging malamig. Will get cold. So, 춥다. To be cold or cold na ang basic form is 추워 na pinaliwanag ko kanina kung paano mag-conjugate sa basic form plus 치다, 추워지다. To get cold. So, 추워지다 gagawin natin future tense, tatanggalin natin ang da. Then dito sa 추워지 lalagyan natin ng real then 거예요. Pagkatanggalan ng da, lalagyan natin ng real then 거예요 para maging future tense. Kaya itong 추워질거예요 is will get cold, future tense. Lalamig or magiging malamig. So, 오늘은 추워질거예요. Today will get cold. Then, 여름에는 날씨가 추워져요. 여름에는 날씨가 더워져요. In summer, it gets hot. So, 여름에는, so 여름 is summer. Then, is in. 여름에 or 여름에는. In summer, nilagyan ng nun itong 여름에, in summer, para bigyang diin itong summer. 여름에는 in summer. So, ito yung topic. Itong summer or sa summer. Ano daw ang meron sa summer? 날씨가 추워져요. It gets hot. Magiging mainit. 날씨 is weather. So, parang sinasabi dito, in summer, weather gets hot. Or the weather gets hot. Then, subject marker na ga, 날씨가, then 추워져요. Gets hot. So, 덥다, hot, or to be hot, na ang basic form is tuwo plus chida. 추워지다, to get hot. Then, i-conjugate natin sa basic form, tatanggalin natin itong da. Then, itong i, gagawin natin yo. Kaya, basic form ng 추워지다 is 더워져. Or 더워져요. Gets hot. So, 여름에는 날씨가 더워져요. In summer, it gets hot. Or in summer, the weather gets hot. So, isalin po natin sa Korean language ang pangusap na ito. The screen got bigger. Ang screen ay naging malaki or lumaki. 크다, to be big or big. 액정, LCD screen. Subject marker na E. Then to, more. Then chida, to get or to become. So, pause nyo muna saglit at atin pong sagutan.
Ang tamang sagot po ay the screen got bigger. 액중이 더 커졌어요. The screen got bigger. Ang screen ay lumaki. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, pag-aaralan natin kung paano gamitin itong only sa Korean language. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chingu na nagsa-self-study ng Korean language. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.